Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. All views, opinions, expressions, and insinuations of the show, its hosts, and their guests do not reflect those of the network and its management. The network and its management do not make any warranties on the opinions, views, expressions, and insinuations presented by the show, its hosts, and or their guests. The network and its management shall not be liable to any claims or dispute arising from any mentions, expressions, or views presented by the show, its hosts, and or their guests. Good afternoon, everyone. I am your host for today's debate, Understanding Culture, Society, and Politics class with the topic, Do you agree to include sex education, basic education curriculum? Let us give a hand to our UCSB teacher, Mrs. Alejandrina Torres, to formally welcome us in our debate. So, welcome everyone to today's debate on the topic of sexual education in basic education. I am honored to have such a diverse group of students here to share their thoughts and opinions on this important topic. It is important to have open and respectful discussions about sex education in order to ensure that all students have access to the information and resources they need to make informed decisions about their sexual health. We encourage everyone to listen to each other's perspective and to engage in thoughtful and constructive debate. Let's make this a productive and enlightening discussion. Thank you. Now, let's introduce our judge for today's debate, Laika Castro. And Rosalyn Molina. First speaker, Robin Estrada. Third speaker, Edward Garland. Fourth speaker, AJ Manson. Fifth speaker, Angela Sinaibi. Now let's introduce the negative speaker. First speaker, Faith Garcia. Second speaker, Jericho Magalan. Third speaker, Kevin Cagulano. Fourth speaker, Nishan Lopez. And the last speaker is Micaela Joy Cantuan. Now, here are the rules for our debate. First, for the speaker 1 to 4, you have 2 to 3 minutes to state your defense to your group. Second, for the last speaker, you have 45 minutes to state your defense to your group. Third, avoid statement with basis and unnecessary. For the audience, questions will be entertained after the defense of both parties. Now, the time we are waiting, let us begin the debate. To start, you may speak Robin Estrada. Hello guys. Siyempre kami sa agree kami lahat. Siyempre. Dapat kailangan naman talaga ngayon yan eh. Kasi lalo na sa panahon ngayon. Dumadami na yung lahi ng tao. Pero dito sa Pilipinas kasi kung saan-saan na lang meron na lang nagiging bata, nagkakaanak na. Tapos meron din yung mga minor de edad na ginagawa na lang nila laro yung mga bagay na yun.
na dapat na hindi dapat gawing laro. Kasi yung mga bagay na yan, meron tamang tamang time sa mga bagay na yan. No? Kumbaga, kung tutusin talaga dapat kailangan gawin yan after marriage. Kaya dito, iunahin natin dito sa eskwela natin, dito sa grade 12 students. Kailangan natin malaman to kasi yung bawat teacher, ituturo din nila kung paano gawin to ng tama. Hindi naman nila tinuturo yun para gawin ng kabastusan. Yung mga grade 12 student kasi medyo open-minded na sila sa mga bagay niyan. Kaya yung mga bagay na yun, dapat nilang nalalaman kasi kumbaga maging ready sila sa mga bagay na yun. Kumbaga sa mga babae din na hindi nila basta-basta dapat binibigay yung mga bagay na yun. Kumbaga sa sex education kasi dapat malaman nila na yung mga bagay na yun na hindi nga dapat kagad ginagawa. Kumbaga din sa mga kasi basic education siya, kasama din yung mga elementary, high school at saka senior high school. Halos education na talaga siya. Sa mga bata naman, kailangan din nila malaman yun, lalo na sa mga grade 6 or pababa pa. Dapat din nila malaman yun kasi kumbaga yung mga bagay na yun, nagsisimula na silang maging mabukas yung isip nila sa mga bagay na yan. Kasi kung alam natin sa mga bandang grade 6 meron na nagme-mens. Kaya may posibilidad na pwede na silang mabuntis. Kaya dapat malaman ito ng mga estudyante para hindi nila basta-basta magawang laro. Kasi yung iba, tulad na lang ngayon, sa atin, meron minsan kasi nga naman masarap siya pag ginagawa. pero hindi talaga pero hindi talaga siya dapat gawin. Kaya yun lang. Agree kami. Thank you so much, Estrada. And now, it's time to defend your group. Miss Garcia. Kasi sabi niya, dapat hindi mo po i-ano sa mga yan eh. Hindi isama sa basic education kasi paano mo introduce sa mga bata yan? Paano? Siyempre, hindi naman nila masyado maintindihan yung lahat. Mahirapan ko sila sa hindi naman agad-agad mga para sa mga bata. Sa mga college, pwede na yan kasi nasa taong edad na siya sa senior high school. Pero sa elementary, hindi mo pwede. Mahirapan ka po. Kasi maglilid lang yun sa mga bata na mag-sex na mas mahal. Kaya, kasi, 80% ng populasyon dito sa Pilipinas, makawal Catholic. Dahil hindi naman sila lahat mapapayag sa pagtatalik ng mas mahal hanggang hindi ka panakasal. Mga tayo na gano'n. Sana sila mo din. Teenage pregnancy. Kasi, pag na-introduce sa bagay ng mas mahal yung bagay. Kaya, nasa tamang ito. Wow! Tapos, yung mga, ganun siyempre, mas lalo na mas curious yung mga mag-boyfriend at mag-boyfriend na boyfriend. Dapat din, nasa tamang ito. Kaya, hindi kami sumasangayon na ilagay sa basic education ng sex education. Thank you so much, Miss Garcia. And now, Stephanie Anguena, state your defense to your group. Agree kami na maging part sa school kasi alam naman natin na aware tayo na madami nang nagaganap na teenager pregnancy. And ito na yung paraan parang protection ba. Tapos
ano pa kasi to sa mga kabataan, parang mas ano pa nila yung matututunan pa nila. Parang may aware sila na anong gagawin nila. Tama. Ngayon kasi grade 12 na tayo, kailangan natin yun. Kailangan din natin sa part natin na malaman kung ano yung magiging protection, ano yung hindi dapat natin gawin. Lalo na wala pa tayo sa tamang edad para mabuntis. Hindi rin lahat ng may girlfriend, boyfriend, yun kadalasan ng ginagawa. Siyempre, dapat may gabay pa din silang, para alam mo yung knowledge tungkol doon, para hindi sila parang hindi sila ma-acknowledge na gawin agad-agad yun. Yun lang. Thank you so much. Playmate yan. Bigay ng banat kay Jericho. Okay na? Ala. Disagree kami about sa sex education. Mostly kasi sa mismong klase natin, class control, parang ganun. Kapag tinakal natin yung sa mismong klase, lahat ng mga nakikin sa teacher, siyempre pagkatawanan yan about dun sa tinuturo ng mga teacher about dyan. Kasi yung iba din, kunyari may magbabagkada dyan, narinig lang nila yung ganung salita. Siyempre, tawanan na natin yan about dun sa sex din eh. Siyempre, tuturo natin lahat kung paano process yun mula sa una hanggang sa dulo yun. Kaya dapat, mas mahihirapan kasi kapag tinuro mo sa mismong klase. Kasi mahihirapan kontrol yung buong klase nung kapag nagkakaroon nila. Tapos pangalawa, siyempre, yung religion beliefs nila. Kasi ma-effect yun yung ibang nakikinig. Depende sa religion na meron sila. Kasi hindi naman natin malalaman kapag nagtaksakat nga na natin yung ibang tao kasi may kanya-kanya tayong paniniwala. Kaya mahirap din pag-usapan yung isang sex education sa mismong klase or isang particular na lugar. Pangalawa, siyempre yung guardians and teachers. Kasi, sa labas nga, nagmumula yan sa bahay lang. Hindi naman sa mismong school eh. Tapos kasi kung naturo na agad ng mga magulang yan, di sana hindi na natin masyadong problema yung mga ganyan. Kasi, mostly of the guardians, yung mga guardians kasi, dapat sa kanila dapat nagmumula yan para hindi sila, kahit na sabihin lang nila ng konti yan, at least malalaman ng mga bata na kahit hindi na kailangan gawin yung gano'n, kahit hindi na kahit turo sa school gano'n. Kaya naging important sa guardian's attitude dapat nakalagay dapat. Tapos sa importance naman, siyempre, importante naman talaga yan. Kaso, nakadepende talaga yan kung ano yung moralidad ng isang bata or sa isang lugar para maintindihan pa nila lalo at mas masamay sa utak nila kung paano nila papaliwanag yung sex education lalo sa school. Kaya mas kailangan mas pinapaliwanag din sa mismong bahay na mismo o kung gagaling sa magulang. Then disadvantage ng sex education mostly is controlling the class and can be difficult. Can hurt the religious beliefs or students. Teachers are not always prepared to i-train yung mga bata kapag nasa school na kasi kadalasan kasi loko-loko na ng mga bata ngayon. Tapos the subject being related for sensitivity, sex education in school is bound to have negative effects on other students. Thank you so much, Jericho. Nakameme ka lang. Stay for defense to your group. Para sa amin, agree kami sa katulong nilang kaya nila yung basic education kahit grade 1 hanggang senior high. Kasi para maiwasan yung teenage pregnancy kasi wala silang alam malam, siyempre. Sa huli nila malalaman
Dahil nakakalo. Okay, tuloy mo lang. Tuloy mo lang. Wala silang alam eh. Wala silang alam na kung magagano mo sila. Okay. Siyempre sila mo, makikirish sila, di ba? Kaya, maganda mo na. May alam talaga, may alam talaga. Simula bata hanggang sa mag-senior high. Para... Loading. Para, malaman nila yung mga dapat gawin. Tsaka kailangan talaga nasa tamang edad, tsaka nasa tamang panahon sila. Ilang yun. Now, time, defensive close, defensive. Ayon sa aking alam. Ayon sa aking alam. Hindi dapat i-agree ang sex education dahil kung sa mga bata mo na tinuturo yan, isang awkward sa kanila na malalaman nila kung ano sex education. Kasi sa mga mahirap din ituro sa mga ibang bata minsan kahit younger tong age pa rin tayo. Mayroon pa rin ituro kasi may mga iba, hindi pa rin mature din para malaman ng ano, sex education. At di rin ako, disagree din ako na dapat huwag mo nang ituro ngayon yung sex education dahil minsan sa mga ibang bata, na-open yung utak nila, curious sila kung ano ba ang feeling ng nagagawin mo, nangyayari ba? Kaya nangyayari sa ibang bata, nabubuntis na ng maaga. Tapos, syempre, pag marinig nila yan kung ano yung feeling, nila kung masarap ba, masakit. No? Kaya dapat, wag mo lagi kami nasa tamang panahon nga, tamang panahon, kailan dapat yan. Ano ba? Nag-chill lang siya. Kumakalma lang siya. Dapat. Ay, dapat. Pwede mo na magbigay sa amin eh. Yan na lang muna. Now, this is your time to defend your group. Hindi patawaran. Paano mo nasabi? Para sa akin, okay na naman magkaroon ng self-education. Simula grade 1 hanggang senior high. Kasi hindi naman pwedeng parehas kong tuturuan sa senior high sa grade 1. Kasi may kanya-kanyang level yan, hindi naman kami bigla na ituturo na gano'n. Maraming mga nag-umpis ng maaga, nagkakaroon ng sakit sa pagtatalo. Kaya kailangan natin magkaroon ng pamaiwasan yung maaga mag-umpis at maiwasan yung pagkalit ng masakit na nakukuha sa pagtatalo. At marami din mga kabataan na hindi rin-respeto yung sarili nila at ang mga ibang tao. Kaya kailangan natin ng self-education upang malaman nila kung paano respetuhin yung sarili nila, yung sarili nilang katawan at mga ibang uri ng tao tulad ng LGBT. At upang magkaroon ng sapat na kaalaman yung mga kabataan tungkol sa self-education. Ala. Ala. Now, when we start the Alam mo, kasi sinasabi mo kailangan turo yung grade 1 hanggang grade
grade 12. Di mo pa alam kung sa sinasabi mong sariling respeto pa lang, wala ka na, kailangan mo akong mag-aral. Sariling katawan mo nga, hindi ikaw pa kaya. Sariling katawan mo, hindi mo nire-respeto, paano pa kaya yun? Mother two. Kaya nga ayaw naman tuturuan yan kasi pag na-fearless yung mga bata sa subukan nila yan. Lalo lang dadami yung mga yung mga batang ina. Di mo pa nakikita. Yung mga ngayon, yung mga nanay ngayon, mga batang ina. Sila curious sila kung paano gawin yung mga ganyan. Kasi naririnig nila sa ibang tao. Kaya paano pa kaya kung sasabihin ko mismo yan sa eskwela, hindi araw-araw nilang naririnig ng ganyan, araw-araw na nilang susunod. Araw-araw silang mag-curious hanggang sa minaliwan nila. Tama naman yung sinabi ni Jericho Kung sa may eskwela, hindi naman pala parehas ng religion sa kultura. Paano kung yung dun sa ibang estudyante, bata pa lang pala, nakaplano na silang magpakasawa. Tapos sasabihin ng teacher sa kanila, diba? Parang mabibelow the belt yung mga estudyante. Hindi niyo ba alam yung mga ganon? Kaya nga, respeto ng kultura, tapos ganon sasabihin mo. Peace. Diyos na, tapos na. Wait, kailangan si Bente. Ano sinabi niyo? Baka press yan. Kasali. Siyempre, number one pangulit, agree kami sa sex education para na ma-include sa basic curriculum. Siyempre, awareness yun yung pinaka-point nung sex education sa curriculum from elementary, from high school and senior high school. Awareness siya. So, simula tayo sa sinabi ni Fritz. Sinabi niya na hindi daw parang maintindihan masyado ng mga elementary students or yung mga nakabata yung konsepto ng sex education at isa yung naiintindihan ko. So, pwede naman natin ituro yon. Pwede naman gumawa ng curriculum yung depende doon na nag-explain na papyaw sa konsepto. Hindi naman lahatan na ibibigay lahat dun sa mga bata yon. Lahat yan may levels, kaya nga from elementary, high school, senior high school, lahat yan may levels. So, kunyari, dito sa elementary, tuturo ko lang sa kanila yung literature, kung ano yung sex, kung ano yung mga definition of terms. Tapos pagkatapos na sa high school, doon na yung parang yung proseso. Yun. Pangalawa naman kay Jericho naman, sinasabi niya na parang yung sa kultura nga at kultura, tas kung tinatawanan ng mga estudyante sa room yung konsepto ng sex. Kaya nga, kailangan natin ng sex education. Kasi yung konsepto ng sex sa Pilipinas ay napaka-tabu o niche. Hindi siya yung parang katanggap-tanggap kasi halos lahat sa atin, di ba, mga Kristiyano tayo sa religion natin, parang hindi natin masyadong pinag-uusapan kung ano yung sex at hindi natin siya masyadong napag-uusapan, kaya parang close-minded tayo dun sa konseptong yun. Kaya kailangan natin maging open-minded sa mga yun para kasi problema rin yung walang alam. Yun. Marami tayong pwedeng maging pagkakamali kung wala tayong alam sa bagay. Akala niyo na tama yung ginagawa niyo, hindi naman pala. Kaya kailangan natin maging sabi niya rin na dapat na tuturo na sa bahay yung sex education dapat nagsisimula. Kaya nga, 2 minutes na yun? Oo, 2 minutes na. 5 minutes na sila. Sige, Pards. Tapos yun nga, sinabi na rin na
na dapat nagsisimula na sa bahay yung pagtuturo sa sex education. Kaya nga, inaano rin na DepEd para sa basic curriculum kasi dati, sa sistema ng curriculum dati, wala naman yung sex education o hindi siya natuturo. Kaya nga dito, na dapat mapunta na sa atin at ma-integrate para awareness din. Kasi all generation sila, yung mga paniniwala nila noon, hindi naman masyadong madadala dito. Kaya, tsaka hindi na rin naman pwedeng habang buhay tayong maging close-minded sa konsepto ng sex. Nagiging problema na natin kasi nga, nadadagdagan yung teenage pregnancy dito sa Pilipinas. Tapos, naman dito na kay Lishan sa sinasayang awkward daw. Yun. Sabi ko lang is na ma-curious din sila. Sabi ko lang is the process of learning comes with curiosity. Part lang yun ng pag-aaral. Part lang yun na dapat na ma-curious sila. Yun yung parang point na ma-curious sila kung ano yun. Para maging familiar sila sa konsepto ng sex education. Yun lang. Tapos... sa naman, wala tayong sinasabi niya na... Sinabi niya na... Maabad kami yan. Bali mo kang sinabi niya, wala akong itinulong kasi. Parang, yung araw-araw na maririnig yung... Araw-araw na maririnig yung... sex education yun. Pwede naman na parang integrate na lang natin sa curriculum na parang yung homeroom natin na 2 beses, 1 beses lang kada week. Tapos 1 oras lang nun. At least naman na hindi naman tayo napag-iiwanan sa knowledge about sex education. Yun lang. Okay na? Umpisahan natin kay Robin na teenage pregnancy. Sabi niya, dahil daw sa pag-aaral dahil wala daw tayong pag-aaral ng sex education, nagkakaroon tayo ng teenage pregnancy. Kaya nga halos sa atin nagkakaroon ng nagkakaroon ng teenage pregnancy o lumalaki yung teenage pregnancy sa Pilipinas dahil sa curiosity ng mga nag-aaral. Right time, tapos ituro ng tama. Hindi naman tayo lahat sigurado na lahat ng teachers sa atin may ituro yun ng tama. Kasi meron sa atin na may mga, kunwari, babae. Tapos, syempre, the awkwardness. Paano naman ituturo yun ng tama kung na-awkward siya? Especially karamihan for example, dito sa section natin, paano may tuturo ni Ma'am AJ ng tama yun kung sa atin lahat puro kalalakihan? Malamang, mararamdaman niya na parang binabastos siya, di ba? Grade 1 to grade 12 basic education. Tapos, sinabi ni Stephanie, protection daw, para hindi daw gawin agad. Paano nga magiging protection yun? Kung pinag-aaralan pa lang nila, iniisip na nila kung ano yun. Tapos, palagi yung sinasabing teenage pregnancy, hindi naman tayo magkakaroon ng teenage pregnancy kung hindi tayo magkakaroon ng curiosity dun sa part na yun. Okay? Tapos sabi ni AJ, by level daw. By level, kaya nga sa ganong edad, ino-open na yon kinder, grade 1, 7 years old, 6 years old. Bakit mo i-open sa kanila yung part na yun? Sabi ni Angelo, awareness daw. Awareness ba o curiosity? Tapos sabi mo, sa elementary, pahapyaw. Yung pahapyaw pa lang na yun, magbibigay na sila ng thought sa kanila na, baka pag ginawa ko ito, mas malalaman ko. Kasi elementary pa lang sila, doon pa lang sila sa part na yun nakafocus. Tapos sabi mo, sa elementary, term. Sa term pa lang, tapos sa high school pa yung proseso. Di sa term pa lang, makikurious na sila kung ano yun. Tapos syempre, karamihan sa atin,
may something different sa utak natin, sa utak niya, tapos tinuro yun bigla, nang hindi proper, nang hindi magandang pagkakaturo. Paano ngayon, i-acknowledge sa sarili na, hindi nga yun naturo ng maayos, tapos hindi rin siya ganun matured enough to handle it. Tapos ikaw na rin nagsabi na hindi ka sa Pilipinas hindi ka tanggap-tanggap yun. Kaya nga hindi yun katanggap-tanggap, tapos close-minded na lang ba tayo habang buhay? Ang pinag-uusapan, basic education, hindi stop education. E di sa high school to elementary to senior high school, hindi mo na ituturo kasi hindi sila ganun matured enough to handle it. E di turo yun sa college para yung mga future parents, sila ang magtuturo sa kanila. Kaya hindi mo masasabi, close-minded sila habang buhay. Curiosity, part of it, to be familiar. Yun nga, sabi mo, curiosity. Curious yung mga bata kung ano yun. Tapos magiging familiar sila doon. Kaya nga, habang familiar sila, parang nag-research na sila or ipinitin na nila kung ano yun. Kunwari, grade 1, hindi ganun enough matured. Tapos sinabi yung term na yun. Sinabi yung term part ng babae. Tapos lalaki yung estudyante. Titignan na yun sa part ng nanay niya. Diba? Kasi hindi naman lahat ng teacher sa atin enough or ganun kagaling to handle it. Tsaka to explain it sa atin. Tapos sabi, respect sa sarili. Tama naman. Tama naman si Bulataw. Hindi naman din yun naman mag-uumpisa ng, hindi naman magkakaroon ng teenage pregnancy. Kung una pa lang, magkakaroon na tayo ng respect sa sarili. Ano ba nga naman respect sa iba? Ikaw mismo, hindi mo ma-respect yung sarili mo. Kasi hindi naman sasang-ayon yung lalaki na gawin yun sa babae. Kung yung babae mismo, may respeto sa sarili niya. Tama! Sa religion, yun ka, meron tayong mga kababayan dito sa Pilipinas na sa kultura nila, sa religion nila na sa ganitong edad pa lang, kailangan meron na silang pamilya dahil sa... Ay, tayo! Now, ito na yung time para magtanong ng bawat grupo. Sino ba ko yan? Ma'am, tanong ko kay Julie kasi sinabi niya, pwede naman i-levels yun. Nasabi niya, kada kunwari sa isang week, isang beses lang. Bakit? Principal ka ba? Parang sabi mo sa kanila na isang beses lang pwede ituro yan. Di ba may mga teacher tayo, hindi lang ikaw hindi lang kayo. Sila din yung mag-iisip na nagtuturo to or gano'n. Siyempre, di ba isipin din natin, di lang porket sinabi mo na ganyan. Sa isang week, isang beses lang. Bakit mag-agree ba sila? Di ba? Sa gano'n naman, di naman tayo gano'n kaseryoso dito. Suggestion lang. Tama naman siya na hindi na dito pagkat nag-agree. O sabihin na natin na la majority sa Pilipinas nag-agree. Hindi naman parang malalagay kaagad o maibibigay naman kaagad sa schedule ng pag-aaral yung sex education. Pero yun naman na hindi naman tayo gano'n kaseryoso dito. Kaya yun na. Go ba? Sa akin, tanong ko lang kay Johnson na kung sa college pa lang ituturo yung sex education, paano mapipigilan o mababawasan yung teenage pregnancy? Kasi kung sa high school pa lang o senior high, kaya na nilang i-control yung paano nila, kung kuwari gagawin man nila, at least alam nila kung ano yung gagawin, kaya nga ituturo, kung naituro yung sex education na mas maaga. Kasi kung college pa lang ituturo yung sex education, edi sa high school,
or senior high, hindi nila maalam kung paano kontrolin mo. Hindi nila alam kung ano yung gagawin once na ginawa man nila yon. At least, kung naituro na maaga, di ba? Mas maano nila, mas Kasi 3 minuto. alam nila yung gagawin. Uy, tanong lang! Tanong lang! Sabi mo, kung sa college pa lang ituturo, hindi na ma-handle yung teenage hindi na siya may stop yung teenage pregnancy. Sabi ko nga kanina, paano mabubuo o paano kayo makakagawa kung yung babae mismo may respeto siya sa sarili niya? Hindi na yun kailangan ituro sa paaralan kung ikaw mismo, alam mo na may respeto ka sa sarili mo, kahit lalaki ka at kahit babae ka. Senior high nag-start ang teenage pregnancy. Bakit? Senior high ka na? Hindi ka pa matured enough para malaman mo? Dapat kaya pag-usapan na yung simula kinder, paano nila itatanong sa parents nila na kailangan mag-pag-sex na? Sabi ko, di ba sabi mo kanina, kailangan pinag-uusapan kayo ng simula kinder. Paano nila sasabihin sa parents nila? Kasi di ba sa bahay na pinag-uusapan ng sexual education. Paano nila masasabi? Paano daw nila malaman sa parents nila? Paano nila malaman? Okay. Mali po siya ng pinagtanungan. Tinatanong niya na sa sexual education pa daw dapat nagsisimula pa daw siya. Nagsisimula na daw sa bahay yun. Mali siya ng pinagtanungan, si Derek yung nagsabi nun eh. Pero siya yung nagsabi nun. Sabi ni Jericho yun na dapat sa bahay pa lang may tuturo na siya. Sinabi ko naman na tapos dapat nagsisimula sa magulang. Yun nga, dapat. Sige, bawal ka magtanong. Bawal ka, speaker ka. Sabihin na natin na na-curious na sila dun sa konsepto na nun. Opo, sige po. Okay, bibigyan ko pa ng isang last question kasi time na Yung sasagot yung tanong mo. Parts of effort sa sagot na rin. Attention mo na. Yung nga pwede ka kulit mo. Wala na ako makalimo. Tikas ang ulo mo. Makalimo! Sana, tuntukan. Agree sila nila, ma'am. Paano nila masasabi na mas mahalaga na walang sex education sa paaralan? Kasi nga, siyempre ako pa paano simulan kung wala pang huwag masyadong mga bata. Lalo na kung sa elementary mo ituturo yan. Di ba? Napaka-komplikado nun, lalo na kapag ituturo sa kanila. Pero naman pa-basic yung para maunawan mo. Bakit? Wala kang sex education sa paaralan. Magtanong na kayo. Iyan lang natin si Edna. Thank you so much, everyone. Now let's open the judgment of Laika So stay ko yun sa pinaka-basic na sex education. Lahat kayo may point. Kaso, hindi nyo alam kung paano sa level. Kasi yung bata, sinasabi nyo grade 1 to grade 6 elementary. Di pa open-minded yung mga yun para magturo yung sex education. Pero maligid kayo, nasa college pa lang ituturo kasi adult na sila. Adult na yung college. Teenage baby school. Dapat mag-start yan sa high school, dun may ituro. Pero hindi tuturo kung paano kayo mag-sex. Tuturo kung ano yung basta mga
Diba alam mo may mga batang nabubuntis? Kapag napanganak sila, nabubuntay sila agad. Kasi di pa ngayon ang katawan nila, di pa sila ready magbuntis. Di pa ready yung katawan nila sa age nila. Kailangan, nasa tamang edad sila para magbuntis at labas nila yung baby nila na maayos. Kasi sila maayos. About sa school, ang sinasabi mo, religion, dapat yung specific. Ayun na yun. Okay, i-end ko na yung ating debate. Congratulations everyone. Very constructive. Yung awards, after na lang nag-interview natin sa Okay, ito yung surprise natin. Dahil diba may reward points tayo. Everyone who speak and ask question will receive 100 points. Siyempre, and yung best speaker natin, siguro dalawa yung kunin ko sa magkabilang panig. So,